This my dinner. Hi mga lalabs. Mayong buntag. Ano na? It's 7:10 in the morning. Kanina pa ako gising. Welcome back pala sa aking channel. Kung bago kayo dito, ako po si Yen. And, panira talaga to pimple, oh. Papasok tayo sa work. So, medyo maganda na tayo. Nakapag-ayos na tayo, mga lalabs. O, tignan nyo. Yan yung mga uso dito. Ayan, yung ilalagay ng blouse sa ilalim pag nag-V or pag nag-round neck. Tapos, ganyan siya. Ganun. Diba? So, October na pala. Hindi ako nakag-greet sa inyo na October 3 na today. October 3. Sa mga my birthday, hello sa inyo. Happy, happy birthday. And, it's German Day today dito sa Germany. And pag German Day, meaning yung mga German, one way of ginagawa nila is nagsha-shopping. So, pupunta yan sila mama sa designer outlet. Normally, before, grabe, nagsiksikan talaga yung mga German. Yung German talaga sa amin is around 70% pumupunta sa outlet. Super laki ng Germany. Kahit patong-patong mo yung Netherlands, ang layo, ang layo. Tapos, grabe, nakaganda talaga, oh. Ayan. Hinanap ko yung ano ko ba, yung wing hair. Hindi ko alam kung saan. Ay, linisin ko muna yung kuko ko kasi sobrang tagal na nito, no? Tapos, mamaya, ayan nga, bukas free ako. So, ngayon papasok tayo, sabi uulan. Pag uulan na, panira talaga. Ayan. So, mamahaw muna ako, magdala ako ng baon kasi alas 8 alis na ako dito para makapag-bike ako ng slowly. No? Kung hindi pa po pala kayo nakapag-subscribe sa aming channel, please click the subscribe button. Libre po siya. And then, please like po our TikTok, IG, and Facebook page. Plus also yung Kavayen kung kilala ninyo. Ayan, nakakaganda talaga. Ay! Okay mga lalabs, kain muna ako. So, ang hindi lang namin alam kung gaano ka busy today. Kasi normally naman busy, pero ngayon, dahil nga sa COVID, hindi namin alam. Sabi na stricter daw yung mga tao na pumapasok sa loob ng outlet at saka sa tindahan din namin. So, we will see mamaya. Magdadala ako ng budbud sa work. Tapos magluto ako itlog. Itlog is like for me, yung scrambled egg. Ito yung mga snack bars na bano para sa work. Nilabas ko. Ay, mga lalabs. Kwento ko pala sa inyo kung ano nangyari kagabi. Bumalik na ako sa kwarto ni Sofia. Kaming dalawa bumalik na. Kasi, gumising si Sofia ng alas 12 ng madaling araw. Yung patulog na kami ni Bana. Tapos, tinitignan ko siya sa camera. Sabi ko, oh, Sofia is there. My baby is there. Maya-maya sabi ko, where is my baby? Tapos, nakaganon siya sa pinto. Oh. Pumunta na siya sa pinto namin. Nakaganon siya. Oh. Nakaganyan siya sa pinto. Sabi ko, OMG. Sabi ko, come here, come here. Tapos, pa-shy-shy pa siya. Pag-ganon-ganon pa siya. Tapos, sabi ni Bana, kunin mo na bago yan umiyak. So, kinuha ko. So, pagkuha ko sa kanya, ayaw-ayaw pa niya. Ayaw-ayaw. Tapos, nakatulog siya from, anong oras siya natulog kapon? Maaga 7 o'clock hanggang alas 12. So, naka-power na yung batang yan. Tapos, hanggang alas 2, bigyan na ng gatas ni Bana. Hindi pa din natulog. Tapos, yung gatas na maliit talaga. Kasi hindi pala ako bumili. So, kasalanan ko na naman. Tapos, kaya lumabas itong Nido powder. Kasi yan yung ginamit ko sa kanya. Tapos, sabi ni Bana, this can't be. Yung parang gano'n na lang kasi palagi lang kami madaling araw nagigising. Kaya sabi ko, nagtimpla ako ng gata. Sabi ko, sige, lipat na tayo sa kwarto mo. So, kaya andun na naman ako sa sahig. Yun, nakatulog siya. Tapos laro siya ng laro. Kasi andun lang ako, diba? So, hindi ma-disturb ko siya. So, laro siya ng laro. Pagkatapos nun, kuha na naman niya yung elepante niya. Lagyan na naman niya sa kamilang foam. Ganun. Tapos, nakatulog na ako. Tapos, ngayong umaga pagising ko, andun siya sa bed niya. Walang elepante. Nilagay niya sa kamilang. Kalimutan niya. Natulog din siya. Siguro, punong-puno na yung katre niya. Nakakaloka to si Sofia. Grabe.
Kasi kahapon, gumising kami 9:30 na hindi ako nakapag-vlog kasi si Sofia nga, tagal na, bilar ako. Tapos ngayon, matagal din yan gigising. So, okay na lang para makatulog si Bana ng konti. Tignan nyo, nalabian sa kainit ba? Grabe ang init. So, while kakain ako mga lalabs, magkwentuhan tayo. Ngayon, kukwento ko sa inyo kung ano yung mga pinagkakaabalahan ng aking mother dear at ang aking father dear sa Pinas. So, kung alam niyo yung palagi nang nanonood sa akin, nagpapagawa kami ng bahay sa Pilipinas. So, ngayon, si Papa retire na. And then, normally, pwede pa siyang magtrabaho. Nagpagawa kami ng bahay. So, sabi ni Papa, nung before pa siyang mag-retire, sabi ni Papa, kailangan niyang tutukan kasi madami yung mga kailangang tutukan, ayusin, or mga dapat gawin sa bahay, alam niyo na. Tapos, pag walang bantay, mga Ninja Turtles, magnanakaw, diba? So, yun yung iniiwasan ni Papa. Tapos, yung mga materials din na dapat maganda yung materials kasi si Father Dear is inhinyero daw. Inhinyero siya, so alam niya. So, sobrang nakasave kami dahil sa Papa ko. So, ngayon, silang dalawa ni Mama, sila yung ito yung ever first bahay namin. Ever first bahay namin, pati ng Mama ko. Kasi nakatira lang kami sa isang common house ng side ni Papa. So, ngayon, nakapag-decide kami at nakahanap kami ng lote. Kaya, lilipat kami soon nagpagawa ng bahay. So, ngayon, busy sila kasi anniversary ng aking auntie. And then, gusto nilang i-celebrate doon sa bahay. So, natutuwa kami kasi si Mama ngayon, nagtatanim na siya. Dati nagtutungit siya. Tungit, diba? Medyo binawal yun tapos nag-COVID. So, medyo na-stop. Tapos ngayon, sabi ko, oy, himala. Nagtanim ka. Sabi niya, kasi lahat ng kapitbahay nagtanim daw. Siya lang daw yung hindi. Tapos, ay, bilatuwagan ka. Eh? Kuha sa kotong talaman. Isang ba? Yung segue nun sabi, ang mahal nga ng mga kaang. Sabi niya, may utang pa ako o ganun yan siya. So, meaning, mahingi ng pera. So, di pa nakakatuwa yung ganyan. So, pinadalhan siya ng kapatid ko ng pera. Ako naman, pulubi. Ako wala akong pera. Tapos, ayun, di ba nakakatuwa sa Pilipinas? Ang dami na palang snake plant dyan. Sabi ko kay Mama, magawa ka ng snake plant. Yung sobrang laking snake plant pa. Papakita ko sa inyo, may mga video siya kinuha dito. May mga picture. Hindi kasi mahilig si Mama sa mga ganyan na every ginagawa niya, pinapost niya sa Facebook. Hindi siya mahilig. Sabi namin, magganyan ka Mama para alam namin yung mga ginagawa mo. Tapos magre-report lang yan siya. Walang picture. Sabi namin, di kami nawala kasi wala ebidensya. Nakakatuwa. Kung wala sana yung si OVID, uwi sana kami next year. Yan yung plano, December. Diba? So, nag-lockdown tayo. Sabi namin, patay, hindi tayo makapag-save nito. Walang pera. So, sabi namin, cancel. Kasi brother lang, si Martin Maldito lang ang makauwi. Kasi, wala naman yung anak. Aso lang meron nun. Si Coco lang meron nun. Ay, ito balanghoy. Pag yung balanghoy, pag talagang initin mo, ayan, maganda siya. Pero naghanap ako ng medyo masarap ba? Medyo matamis lang ng konti. Konting tamis lang sana. Pero okay na din to. Diba? Oh,
Mga unta, mga lalabs. Basta natutuwa ako nila mama at papa ngayon. Tapos parang naghakot-hakot na sila ng konti kahit yung mga lumang gamit, hinahakot nila. Sabi na kasi wala daw upuan, bla bla bla. So nakakatiwa yung silang dalawa. Kung saan si papa andun si mama, kaya hindi yan sila nakakapagpunta, nakaka-travel kasi dapat magkasama silang dalawa. Kasi you know, the father cannot live alone always. Ma, toothbrush, ma, nasaan yung ano ko, ma, ganun. Buti na lang yung asawa ko, foreigner. Hindi masyadong ganyan. May mga family, may mga lalaki talaga na ganyan. Siguro mga sinaunang, kasi yung family ng papa ko ganyan sa mga asawa nila. So, mga loyal din yung mga asawa. Pero, I'm happy din na si Pana yung naging asawa ko kasi hindi siya yung sweetheart. No, hindi talaga malala, as in hindi malala. Siya lang, pag nagta-travel kami, siya lang mag-isa, nag-ano ng mga damit niya, nag-iimpake, namamlansya siya, kung ano, kakainin siya sa kanya, pagluluto siya, yung hindi pa umaasa lang sa asawa. Minsan lang, pero hindi talaga lagi, no? Kachika naman ako dito, tapos malapit na 7:30, so may time pa ng konti. Ito ba na tanim, oh? Kailangan talaga niya ng too much attention. Pag hindi siya nalagyan ng tubig, nagaganyan siya kaagad. Ayan. Matampuhin na tanim. Ito, anong drama mo? Bakit ka nag-yelo-yelo? Matagal na to sa akin. Mga lalabs, I'm home. Si Bana, tingnan nyo. Ayan o. Yes. And then si Sophia is eating already. Say hi, anak. Hi. Pia. Say hi, baby. Ayaw. Ayaw man mga lalabs. Oh, nag-inarty. Hi, Pia. Medyo maarty yan siya kumain. Ganyan. Arty-arty. That's my dinner. sound really fine 아무렇지 않은 척 아무도 모르게. Hi mga lalabs! Before tayo mag-shoutout, ayusin ko muna yung ating buhok. Kasi meron pong nag-comment dyan na kahit man daw yung buhok ko daw, magsuklay ako. Pero it's na kasi ngayon eh. 12, teka lang. It's 12:44. 12:44 ng 12:44 po ng madaling araw dito. So, I hope na okay lang po dito ay yung aking buhok. Pasensya na po kayo na hindi po ako makapag-ayos sa inyo palagi pag nanood kayo ng aming vlogs. Tsaka hindi ko po ugali talagang mag-ayos pag nasa loob lang ako ng bahay, kahit pa naman ako lumabas. Hindi talaga. Minsan nga hindi nga ako nagsuklay. 'Di ba? Inaamin ko naman yung hindi ako nagsusuklay, pero depende kasi din yun eh. Pag nasa bahay lang, hindi ko talaga ugali. So, pasensya na po kayo kung hindi kayo nagandahan sa aking pagmumukha. So, mga lalabs, mag-shoutout muna tayo. Belated happy birthday pala kay Mami Loveless Vlog noong October 2. Belated happy birthday din sa nanay ni Ma'am Arlene Dulango from Manjuyod, Negros Occidental. Nag-64 years old na po siya. Happy birthday po, nanay. And happy birthday also, advance happy birthday pala kay Ma'am Lily Smarsh. Tama ba yun? Shout out to Ma'am Mercy Bilarbino. Shout out to Jen Dura from Japan. Shout out to
Ma'am Maria Teresa Magnaye. Sabi niya, nirecommend daw siya ng kanyang tita na si Jo Reyes. Thank you po. And sana nanonood po kayo ngayon. Shout out to Sir Eric Suba ng Magalang, Pampanga. Galing po kay Ma'am Emery Ramos. And shout out also sa family ni Michelle Kurt na nasa Iligan City. Hi sa mga taga Iligan dyan. Katatapos lang ng fiesta. And also sa mga silent viewers natin, sa mga blenders, sa YouTube Friendship, Team Kavayan, Yansters, at saka sa mga lalabs ko dyan. Maraming salamat sa inyo. And sana po, di kayo magsawa. May makeup man, nagsuklay man, or hindi. Andyan lang po kayo sa mga suki ko dyan na laging nanonood, na na-appreciate yung pagiging ako, yung aking komedyante, siguro pagkamaldita, pagkasuplada, or pagkatabian, or kahit ano-ano na. Maraming salamat sa inyo sa pagtanggap sa akin ng ako talaga. So, hindi pa ako magpapanggap na mag-makeup kahit nasa bahay lang, or siguro, ano lang, yun nga, magsuklay. Okay, gagawin natin yan. Pero ganito talaga yung buko. Pag hindi talaga ako nag-street araw-araw, ganun talaga, kalkag, diba? Kahit naligo pa ako after nun, nagsuklay, kalkag talaga siya. Hindi ko talaga ugali na mag-style every day, no? So, pasensya na po. Yun lang. So, thank you mga lalabs. Love, love. Mwah, mwah, mwah. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지